Hello everybody! Kumusta mga buddy? Ito ang inyong kabady GH TV ang pagbabalik. Well, ang haba na ng panahon na hindi tayo nagkita-kita. So ang ating bibigyan ng buhay sa araw na ito ay tungkol dito sa DEF trucks o DAF trucks. Saan ito nagmula at kung gaano ito katibay, katulad ng mga nauuna na natin na napag-usapan ng mga iba't ibang uri ng mga sasakyan. Ang DAF truck o DEF truck atin ang hihimayin sa video na ito. Muli po, pahingi muna ng like and subscribe sa video na ito mga kabady. Ang unang babanggitin natin mga kabady ay ang pangalang ito. Siya si Hubert Van Dort. Siya ang founder ng kumpanya. Itinatag niya ang kumpanya noong 1928 bilang Commanditaire Binotchap Hub Van Dorn's Machine Fabric. Kasama ni Hubert Van Dorn ang kanyang co-founder at investor na si E.H. Wenges. Una pa rito'y inayos lamang ni Van Dorn ng makailang bisis ang sasakyan ni E.H. Wenges. At yun, dahil sa nasiyahan si Wenges ang gawa ni Van Dorn sa kanyang sasakyan, inalok niya si Van Dorn na tustusan upang magtayo ng negosyo. Kaya noong 1932, pinamamahalaan ng magkapatid na si Hubert Van Dorn at ni Wim Van Dorn ang kumpanya, na dati pangalan nito ay Commanditaire Binotchap Hub Van Dorn's Machine Fabric at naging Van Dorn's Trailer Truck Factory. Ang co-founder naman at investor ni Hubert Van Dorn na si E.H. Wenges ay iniwan niya ang kumpanya noong 1936. Kaya ang kumpanya ng DAF o DEF ay ganap ng napapasakamay ng magkakapatid na Van Dorn. Ang M39 Panzerwagen na ito ay gawa ng DEF o DAF noong ikalawang digmaang pandaigdig. Noong nagsimula ng gumawa ang DAF ng mga trucks, trailer at mga bus noong 1949 ay pinalitan nila na naman ang pangalan ng kumpanya na dati ay Van Dorn's Trailer Factory at naging Van Dorn's Automobile Factory. Ang unang modelo ng truck nila ay ang DEF A30. At noong 1950s, ang kumpanya ng DAF o DEF ay isang pangunahing tagapagtustos ng mga soft-scan na sasakyan ng mga Dutch Army na may mga modelo tulad ng DEF YE-126 at DEF YE-328 Dicky DEF. At pagsapit noong taong 1959, sinimula ng DAF na ibinta ang unang kotse sa mundo na may tuloy-tuloy na variable transmission, ang maliit na 4 na upuan, ang DAF 600. Ang pangalan nito ay Autorai, isang maliit na belt-driven na 4-seater na kotse. Ipinakita ito ng DAF noong February 1958 sa isang Dutch car show. At ngayon mga kabady, ang DAF Trucks ay isang Dutch truck manufacturing company at isang dibisyon ng PACCAR, isang heavy equipment, automotive, engine, powertrain, truck components industries sa United States of America. Ginawa ang mga cabin at axle assemblies sa Westerlo, planta nito sa Belgium. At ang ilang mga modelo ng mga truck na ibininta gamit ang tatak na DAF ay idinisenyo at ginawa ng Leyland Trucks sa planta nito sa Leyland sa England. Ang pinanggagalingan ng DEF Trucks o DAF Trucks ay sa Eindhoven, Netherlands at itinatag noong 1928. At ang parent ng kumpanyang ito ay ang PACCAR. At mga subsidiary nito ngayon ay ang Tatra na may 19% na stick venture at DEF Trucks Australia. Sa aking pagsasaliksik about sa makinang ginagamit ng DAF Trucks mga kabady ay gumagamit sila ng 12.9 liter PACCAR MX engine mula 410 HP o horsepower up to 510 HP na mga truck engine. High torque o between 2,000 and 2,500 Nm with a maximum torque available between 1,000 and 1,410 RPM. Also with
DAF ACR technology, it complies with either Euro 4 or Euro 5 exhaust gas emission standards. At ang pinagmulan ng mga makina nila ay sa mga bansang ito. Merong galing sa Netherlands, Belgium, UK, Brazil, Australia at Taiwan. Napakarami na nilang mga nagagawang mga truck mga kabady, mula sa maliit hanggang sa pinakamalaki. Kaya mahihirapan tayong isa-isahin pa. Hehehe, joke lang yun mga kabady. Ito ang ilan sa nakalap ko na mga astigin na mga truck nila. Ang DAF CF, DAF LF at DAF XF. Sa tatlong naipakita ko sa inyo mga kabady, minabuti kong kuna ng specification ang DAF XF. Configuration 6x4. Ang cabs nito, comfort cab, space cab or super space cab. Ang engine nito mga kabady ay MX-13 multi-torque 6-cylinder 12.9 liters 530 HP and 2,600 Nm. Ang transmission naman ay ZF Track Zone 16-speed automated gearbox. Rail suspension is R13600T ECAS with axle load monitoring. Features: Euro 6 emission compliant engine. Safety feature include driver airbag and seatbelt free tensioner, adapted cruise control o ACC, forward collision warning o FCW, lane departure warning system LDWS, vehicle stability control VSC, front and rear disc brake with EBS, ABS and AEBS, and protective cab mounting system, side camera system, LED headlights and tail lamps. Wow! Para sa akin, ang lupit ng truck na ito mga kabady, dahil sa tatlo ay mayroon tayong nakikita at nagagamit lalong-lalo na sa mundo ng negosyo. Wala akong negosyo ha. Yan ang DAF truck o DEF trucks mga kabady, na mula sa Eindhoven, Netherlands. Hanggang sa muli, dito lang sa channel na kung sakaling ikaw ay naghahanap ng mga brand ng sasakyan at hindi mo mahanap, malay mo, sa GH TV mo lang mahahanap. Good day mga kabady, God first and goodbye. I love you all mga kabady.